Today's video, gagawa kami ng pancit Guisado. Pero yung gagamitin ko is yung Harusame ng Japan. Ang Harusame ay isang noodle dito na usually ginagawa lang nila for salad. So, ako itatry ko na gagawing pancit kasi wala akong pancit noodles dito. Gagaya ng nasa Pilipinas. So, with Aki-chan. Here is Aki-chan. Okay, tara, luto tayo. Right now, I'm cutting the chicken. Kailangan siya medyo maliliit. Para pang sahog talaga siya. Hold on, I'll show it to you guys. Mga kapam. Sana masarap ito. So, I'll be using this pan for my cooking. Thank you, Ate Jovelyn, once again. Hindi pa pala. My pan papa is not yet hapa and already cooking. The usual pancit Guisado, tulad ng nasa Pinas, ay mayroong carrots, cabbage, and some spices like sibuyas, bawang, and yung gagamitin kong pangsahog ay yung chicken. So, literally, ang i-achieve ko ay lasa talaga ng Pilipinas na pancit. So, I'll be putting also bell pepper. Pero hindi talaga siya bell pepper. Lasang bell pepper lang. So, at first, guys, iboboil ko muna yung harusame kasi I notice every time I eat this harusame dito, hindi ako natutunawan. So, itatry ko siyang i-boil para mas magiging softer pa yung texture niya and baka mas maganda to sa tiyan ko. So, mga around 5 minutes boiling lang naman. Okay? And i-drain ko siya, i-wash ko siya ng cold water para hindi siya masyadong overcook ng init. Let's see. Here you go, guys. So, na-drain ko na siya, winash ko na siya ng cold water para hindi siya masyadong ma-overcook. So, kung man-notice niyo yung texture niya, medyo firm talaga yung texture niya. And, kung hindi talaga malaga, medyo matigas siya pag kainin mo as salad nila dito. So, actually, na-try ko na siya once na lutuin na parang pansit ng Pilipinas and nagustuhan siya ng asawa ko. So, today I'm gonna show you and share to you kung paano ko ginawa para in case you like also. So, yan. Share lang. So, I have here onions. Ganito lang siya kalalaki kasi ang onion naman dito ay parang gulay lang. So, that's fine. And cabbage, medyo marami siya pero parang hindi ko to siya maubos. Carrots, pepper, and harusame. Boiled harusame. And chicken, and garlic. Now, it's hot. My frying pan is hot. Saute first the garlic and onion. Ayan, and then next is chicken. And next is let's saute with chicken. Last time kasi yung ginamit ko is pork. Yung maninipis na pork. And masarap yun siya. Kasi very fresh. Very fresh talaga siya na galing sa producer. And then binili namin sa market. Ito ngayon, chicken ang ginamit ko. So, I'm not sure kung okay lang to siya. Lagyan lang natin ng secret weapon para sumarap. Pero I'm hoping na sarap talaga ito siya. By the way, I will be using toyo of Philippines. Yun. Sa lahat ng Filipino, alam nila kung ano yung sikat na toyo. Soy sauce doon. So, alam nyo na yun. Okay. Hintayin na natin ng konti. And then I'm gonna add some pepper and salt. Gusto ko na kasi siyang may lasa. Ayan na sa mga kapam. With salt and pepper and pampalasa. Yan. So now, nilagay ko na ang mga gulay ko. Sinabay-sabay ko na siya lahat. When I feel na okay na yung chicken ko, so I put the gulay. Kasi hindi naman kailangang lutuin na yung noodles natin because binuhog ko na nga siya. I put the gulay and nilagyan ko na rin siya ng soy sauce para malasa na siya.
And kahit walang noodles, pwede na rin siyang ulamin. Tikman natin maya-maya. Nilagay ko na yung noodles natin, which is the harusame. If you notice, very firm talaga yung texture niya. Pero soft na yan siya ngayon. So, imimixan natin to and takpan para mag-absorb yung lasa. Kasi medyo matagal siya mag-absorb ang lasa. And okay na para sa akin ang taste ng ginisa kong gulay before yung mga noodles. There you go, mga ka-fam. Yan na ang aking Harusame Guisado. And for me, okay naman yung lasa niya. Kung manonotice nyo, may mga a little bit watery siya. Ayan, kasi effect yan siya na nilaga ko na harusame. But this is worth it kasi para hindi sumakit ang tiyan ko. Lalagyan ko lang siya ng spring onion para sa garnish. Ayan na. Thank you for watching. As expected, hindi naubos yung gulay ko. So, yan pa yung mga natira. So, lahat po ng ingredients ko doon, tansya-tansya lang lahat. So, kayo na bahala kung ano yung gusto nyo panlasa. Based sa panlasa nyo, gusto nyo maalat, gusto nyo hindi maalat. So, it's your choice. So, lahat lang ng ingredients ko doon, tansya-tansya. Because, hindi naman po ako professional chef. Yeah. Taste. Ayan. Papa, give your honest review, if oishi or not. Good. What else you can say? Good. Very delicious. This is Harusame, Papa. Okay. I make pancit. What's the difference, Papa, from Harusame of Japan? Taste different. Harusame Japan taste nani? Vinegar. Vinegar. What else? Harusame is cold, eh? Cold. Salad. Salad. Like salad. How about this one? This is good. And then, what's taste? What's taste? Good. This one? オイルはオリーブオイル、クッキングオイル、And then what else, Papa? Nice. So, Nice and soft. And then salty. not so good. Natural taste. Natural taste. Ooh. What's my score, Papa? What's my score? Oh, 1 to 10. 1 to 10. Okay. 100. Yata!